welcome back to my channel. So for today's video is shit, take two. Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video is gagawa tayo na Puto Balanghoy. And this is gonna be my first luto serya for my vlog. So, etong Puto Balanghoy is highly requested ng tito ko, which is kasama din natin siya sa paggawa. Okay? So, ang gagamitin nating ingredients ay first is vanilla extract, and we also have sugar, and gagamitin din natin is yung pure na balanghoy. I-grate natin siya mamaya. And this one, what do you call this? Niyog. Fresh na fresh siya. So, ano siya, like, buwakon siya niya guys, para magawa sa inyahang tinuod na siya. Charot. And then, we are also gonna use this one, banana leaves. And yep, that's it. And we are also using this one para sa pag-steam sa kanya. See? Niyog. Right? So let's get it. So guys, actually first time kong mag-peel ng ganito. Woo! So guys, ugma, palitan mo humana ni. Ito na yung first batch na nag-grate namin. So, all we have to do is ilagay natin, may white cloth ako dito, ilalagay natin siya dito. Ila-line up kasi kukunin natin yung tubig na to until wala nang matira. Okay? Challenge. Yarn. Mereka na inyong uyab ba? Basta bago pang antos niyong balay, bitaw. Tigaon. Ha? Kasuway na ka? Kasuway na. Ano ba uyab ni mo dito? Ambot. Gapagto mo ito nila na ito. Nagdalag kon ba? Ha? Pwede ko mo ano? Yeah. Oh. Ano na? Helping hand. Helping hand. Ano may uyab ni mo nga ato, diba? Extra matrix. Ayaw kay kasi manan ako siya. Ano yung... Pag gusto mo kaon. Ah! Antos. Okay na na. Ano ni tingog? Okay na to siya rin. Tingog ni reklamo na until lang. Okay na ko. Anong gilabot-labot ko ninyo?
na ako dito. Guys, pigang-piga na ako. Okay. So, we have to remove this one na. Kasi na natin siya kailangan. Remove the unnecessary things sa inyong life kung di na nyo kailangan. Wow! Artista ka, girl. So, nara siya. Ang ending. Dry na gid kayo siya. Ay. Yan. Oh, wala na. So, ibalik na to siya sa plato. Okay. So, mana ni siya. And then, we will we will like do the ano ba tayo? Kaya mo siya anuhon ba? Bungkagon. You have to sa English sa bungkagon. Sa English sa bungkagon. Tagalog sa bungkagon. Hiwalay. Pag hiwalayin mo sila. Wala forever, guys. Ay, pagtuwa na. Katawa ko dito. Oh my gosh. Dala. Wala forever, guys. So, sige. Nako'y helping hand din here. So, actually, tulo ka mukha kong kamap. Nindako lang ang isa. Nindako lang ang isa. Oh. Oh, ano sad? Sige na. Okay lang. Guys, pag naiwiling matabang sa inyo, patabang lang. Ayun yung pungi. Oh, pugan na ninyo. Basta willing to help, go. Okay. So, okay na siya. Okay na. Okay na! Oh, okay na siya. Okay na siya. So, ang atong buhaton next is, i-combine na to sila, ha. Combine na to sila. So, ipag-menu na to silang duha. Kuha tagamay. Ito na to siya din, ha. So, pare-pares lagi tsura. So, dili gyud dili kayo siya mailhan. Right. I-combine na to siya. Yes, ang hugas ko, abi pa lang. Dayon, after that, manamani. Padapli na po natin siya. Hindi naman to siya kailangan. Tapos na natin siyang gamitin. Charot. Charot lang. Buwad man, no? Ayaw pag-ano. So, magwa ng tag-kutsara. Some kutsara. And I have my favorite spoon right here. Ang nato ang ay naku dahil kung advertise ang ako angle kimerga kakuan siya. Yarn! So, tanga to siya sugar. Kaning sugar guys according to your preference lang ni kon sa kadaghan. Pwede say mo kung ganahan kag tamis, kaayo. Ganahan kag okay lang. Or like dili ka ganahan nga tamis. So, tanga to siya sugar. I used brown sugar for this. Halata, brown sugar. And then, final touch. The final massage of your food. Kailangan to siya i-halo-halo. Dayon, humanan ta sa dry ingredient. Okay? Dili na to kalimutan ang atong mga kinaagi. The last piece is the vanilla extract. Ginagawa mo! Okay. Depende rin po siya sa imong gusto, guys. So, kamo na bahala. So, good na siya. So, we have to steam it now. Pinagbutal na siya. So, guys, kumukulo na siya sa ilalim. So, ito yung nahahan natin kanina is dinivide ko lang siya into 3. And then, ilagay natin yung pinakauna. Saan niya pang
nag-asa na siya, he will... Oh my gosh. Balihan lang na to siya. Gamitan na to ni. Yun. Okay, ano siya rin? Tapos, lagyan lang natin ng sugar on top. Sugar on top. You can also use calamay for this one. Huwag na siya ang traditional na ilang binabutang. So, cover lang natin siya again for like 2 minutes. Or you can also do 1 minute as well. Okay? Let's get it. Okay, so this is it. This is it. Off natin siya, guys. Kasi luto na. And tada! So, final touch. Ano na natin ito? Kasi mainit. Ah! Little guy. Tadan! Ito po yung first. So, may dalawa pa. Lagyan natin siya. Okay. So, last and final. Puto that we have. Tanggalin. Guys, make sure to use gloves kasi mainit siya. Okay. Turn off the heat kasi tapos na. Just let it sit for a while and then you're good na. Goods na itong ikain. So guys, ito na. Luto na yung ating puto balanghoy. So, i-try natin siyang buksan. See? So, kung gusto niyo kayo i-try sa mga bahay niyo, why not? It's good. Okay. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to thumbs up, like, and subscribe to my channel if you want more videos. Okay? See you again soon. Bye!